katong schedule. Scientist yun. Hindi man siya ma-screencast ma. Nag-screencast man. Bahala na. Hello. Shouty. Yes, I know, stupid, but I can't see it for myself. I am the corner, watching you kiss her. Oh, no, no. Ako'y nagugutom na. Paano tayo kumain dito? Ako'y nagugutom. Wala mong pagkain. Hira. Oy, shout out. 1 million in the house. Kaya nagugutom na guys. Wala tayong makain. Laki ng mukha guys. Oh. Ay. Yay. Hello. How are you? How are you, madlang people? Oy, 10 million. Ay, wala din ko sugang kamot. Hello. Nawag no, Mac Summer. How are you? Mga Dabarkads. I know the things that I will never find away. 7 million. Wala mo rin ay pag sinala na ay. May nagtuk-tuk-tuk ka. Oh, gwapo eh. Pogi oh. Pogi. Watching the corner. Right to be here. Why can't you say me? I'm giving in my all. I'm not the guy you're taking home. Rebound and I will be there. Rebound and I will be there. Yes. Althea Jane Galano sa ano yan? Galia.
Used to get together soon as I get home. Ano yun? I'm sorry, I'm not understand your your English. Sorry. Aray. Tayo kakain na wala man tayong makain dito. Ay, buso, gutom na ako. Ako ay nagugutom na guys. Ay, Diyos ko. Sakit na akong ulo eh. I am the corner watching you kiss her. Oh. Ano, agoy naman yung ubos mong akal. Right to be here. Why can you say me? Oh. I'm giving in my all. I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. 14 amazing people, 9 million in the house. Sana. Shout out to all of you guys. Sana. I hope you are okay now. Sana. And I'm okay now. Gaya, ito eh. Itong ilong eh. Hello. Althea Jane. Sakit ang ulo ko eh. I will eating or I'm sleeping. Ha? Lain na pagkakinig desay. I'm doing eating or sleeping. 78, 80, 81, 82. Naka-4 dahil ko gano'n. Sa? 4 ang nakuha ron. Ngalapin niya. Napit na yan. Siguro mga December, makasahod ka na yan. December. Lagpas 1 year, yata eh. Upload ka lang mag-upload. Sa isang araw, mag-upload ka ng 10 upload. Bahala na yung views na yan. Isa-isa ng views. I'm right to be here. Why can you say me? Oh, no. I'm giving in my all. I'm not a guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. So far away, still so near. The lights come off and the music dies. And you don't say me standing here. I just came to say goodbye. I am the corner watching you kiss her. Oh. Right to be here. Why can you say me? Oh, no. I'm giving in my all. I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. Salamat sa 2 thumbs up at sa nag-iisang viewers ko dyan. Salamat sa iyo. Naubos niya yung pansit guys. Inubos niya yung pansit. Tapos bago lang kumain, humiga agad. Pastilan. Ano ko.
Ang ibig sabihin yan. Hira. Libog ng pansit o sa plaster. Isang taon. Hello guys. Thank you for watching my live. I hope you are okay. My head is aching. My head is aching, my friend. I have no anong tawag sa gamot? I have no mercury drugs. Grabe sila, no? Inigdawat sa ilahang allowance pa, no? Ano? Sa kaban. Sino? Sino ba? Sila ba ito sa gawas din na ba na, no? Sa kaban. Muna gana na sa puyo dito kay way gastong kwarta. Na, ano ba? Kani sa kaban, ilaharan yung konsumo tanan. Monthly pa yun dihatod. Lain naman na, di naman na ba? Ay, ano ko ano ko na, diba? Sana all. Sana Ita po, alam hapdan po tagkuan ban. Ban ed. Naku, ada niyang views, ano? Ano? Valentina. Sarap kayo matulog. Hagukan, pa niyo mong live, wala na kigwa. Kaso gugutom ako. Yung tiyan ko humingi ng pagkain eh. Kaso wala namang pagkain. Luto ka. May aso na naman guys. Sakit ng ulo ko. Dancing on the floor. Bakit na lang ka mag-live o matulog ka? I'm going under and the stars not the same. Mute ka? Wala. Natulog. Bakit? Hindi. Ayun, i-mute na. Inaagutog. Matog ng ubang gilag. Wala na diha sa mo das ko na. Asa? Wala ko magdag lighter ay. Dahan na siya.
Hello. Thank you for watching. Nanonood kayo, natutulog ako. Sarap. Oh, sarap nga. Sarap matulog eh. Gibros channel, shout out. Shout out Gibros. Haha. Kaya nga. Sarap matulog ano? Parikoy. Shout out Gibros channel. Saan lugar ka po ano Gibros channel? Shout out natin yung lugar. 12 amazing people, shout out sa inyo ha. Salamat sa dalaw-dalaw. Saan lugar ka no Gibros? Kay sarap ng mabuhay. Lalo na pag may minamahal. Nine amazing, shout out po sa inyo ha. Sikit ng ulo ko kasi guys, kaya pinilit kong ipipikit yung mata ko kasi sakit ng ulo ko. 5 amazing. Sarap ng buhay sa ibabaw ng mundo. Kung mayroong pagmamahal na galing sa iyo, para bang kailan lang na ako'y nag-iisa. Pagising sa umaga, hanap-hanap ka, sinisigaw at umihiyaw. Roblox. Shout out. Roblox. Puppet Bara. Hello. Hello.
Hey, shout out. Lapit na tayo mag-end guys ha. Mag-end tayo.